Pada Jeric, sa so una, nais kong pasalamatan ng Panginoon sa pagtuturo kanina. Tayo pinagpala, mga kapatid. Salamat sa ating kapatid, Brother Billy. Ito'y paalala sa atin na totoo nga na ang kinakatakutan ng marami ay yung mga bagay na nangyayari sa paligid, mga kapatid. Pero meron talagang, meron palang mas mapanganib. At yun ay ang mga ugali ng tao. At kung hindi tayo magiging aware sa bagay na ito ay ang buhay pala natin ay nasa panganib. Pero salamat sa paalala ng Panginoon sa atin sa umagang ito. <coughs> ang ganda rin ng handogawit ng ating mga kapatid, 13, at yung handogawit nila, Brother Gideon. Umaga, feeling ko ako na rin yung ng awit. <laughs> Isang pasasalamat na awit sa Panginoon na ang Panginoon ay tapat, mga kapatid. So, magandang umaga po sa inyo. na ko pong magandog ng patutuo sa Panginoon at para po sa inyo. At sana ay makapag-encourage po ito sa inyo, mga kapatid. So, nabangkit kanina ni Brother jerry na yung dalawang anak ko ay birthday po this uh, April. mga birthday celebrant po sila nung nakaraang 25 ang aking pangatlong anak, si Daniel, ay nagdiwang ng kanyang ikapitong taon. At alam nyo naman sa mundo, sa mga unbeliever, kapag pangpitong taon, special yan, di ba? Parang dibo na rin yan. <laughs> yung mga unbeliever ay pinaghahandaan yan, mga kapatid. Pero sa amin ay normal lang. Nakalimutan ko na nga yung special-special na yan na pang taon. Meron lang isang nag-message na doon ko na pagtanto na ayun nga pala, ganito pala yung tingin ng iba sa pangpitong taon ng kaarawan na siyempre na-expect nila na bongga, maganda. Pero <clears throat> ang mahalaga doon, mga mahal kong kapatid, ang Diyos ay uh, naging mabuti at tapat na ang Panginoon ay hindi nagpabaya sa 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 aming mga anak na ito. So sa sa April 30 naman, ay ang aking bunsong anak, aming bunsong anak, si, si David. At magpa-five years old siya. So yung pagitan ng mga anak namin ay tagda-dalawang taon. <laughs> Nakapattern. Hindi ko alam kung bakit ganun. Pero talaga hindi nagkataon yung mga bagay na yan. Yung panganay namin, si Chichi, mag-ilang taong ka na ba? Dose. Dose ka ngayon, no? Pero alam nyo ba itong mga anak naming apat na ito, mga kapatid? Lahat sila talagang tumatak sa amin. Dahil laging may bagyo. <laughs> laging may bagyo talaga. Nung ipanganak to si Chichi, nung John 10, April at May, magkasunod na bagyo, dalawa. Tandaan nyo naman yung testimony ko diyan. Then, nung ipakanak naman si Nani, November 9, 2013, November 8, pinakamalakas na bagyo, yung Yolanda, yung Hayan. At tayo tayo noon. Madaling araw, mga anak si Matit, ang lakas ng angin, pumunta ako sa, sa paanakan. <laughs> Hinarap ko yung bagyo, mga mahal kong kapatid. Ginising ko yung kumadrona. <laughs> Buma ang talaga. Kaya nga ang pangalan ni nani ay Canary Hope. May hope talaga kasi, sabi uh, ko talagang sa Panginoon lang makawaasa. Din si Daniel naman, yung pangatlo, yung birthday ng 25. Uh, medyo may pagitan, yung bagyo ay December 2016. Kung matatandaan nyo, at yun po yung bagyong sumira ng church natin. <laughs> na pinahintulutan din ng Panginoon para may tayo yung first floor natin. Dahil yung church natin dati na pinagawa at meron ditong una na pong building na pinagawa ng tatay ko, ayaw niyang ipagiba. Kasi memorable daw po yung building na tinayo niya. Yung sukat noon ay 6 by 13. 'Di ba? Ang ganda ng numero niya kaya hindi matapos-tapos. Nakapalibot na yung wall. Walang atip. <laughs> at ang tagal na po noon, nakababad naka na po sa ulan, sa bagyo, sa, sa init, kaya tupok na. So, ilang beses namin kinausap yung tatay ko, ipagiba na natin to para maging clear na at ang Panginoon ay pag provide ng panibagong building. Ayaw niya, mga kapatid. Pero 2016, galing kami noon ng camp meeting, di ba, pagbalik natin dito, baha. Tapos bagsak na yung unang church natin itinayo natin dyan na yung, yung atip natin ay pawid lamang. So, grabe yung pagsubok na, na, na dumating. At kalilipat lang natin noon, galing sa, sa, parada. Itinayo natin, tapos bigla tayong binagyo. Kaya talagang halos mawala na naman pa ako ng pag-asa noon, mga kapatid. Hinang-hina ako. At alam nyo yon Kaya, yung panahon na yon sa sobrang pangihina ko, takot, pag-alinlangan, Kini-question ko yung pagkatawag ng Panginoon sa akin muli. Kini-question ko yung, pag, yung, yung ministry na nandito. Kaya sabi ko, nakipag-usap ulit ako sa Panginoon. Ito yung testimony kay Daniel. Papaalala ko lang sa inyo. Pampitong taon na yung testimony ito. Sabi ko sa Panginoon, January yun, mga kapatid. Uh, nung nagsisimula tayong magpagawa ng church na dito, dahil nga na nabagsak na, yung first building natin na ang atip lang ay pawid. Sabi ko Panginoon, ipatawad mo po yung pag-aalinlangan ko ngayon. Ipatawad mo po yung panghihina ko nandalamig po ako. Ngayon, nais ko pong makipag-deal ulit sa for the second time. Sabi ko Panginoon, yung asawa ko buntis. Kapag ang naging anak po namin ay lalaki kasi dalawang babae na eh. Si Cici, si Nani, pangatlo. So nakipag-deal ako sa Panginoon, sabi ko Lord, may hihilingin ako sa iyo. Kung bibigyan mo kami ng lalaking anak, tinawag mo nga ako. At kung hindi po, lalaki ang magiging anak namin, na ibibigay mo na pangatlo, mag i down ako. At aalis na kami dito. <laughs> kinausap ko po si Matit noon, mga kapatid. After kong kausapin ng Panginoon, kinausap kong sunod yung asawa ko. Sabi ko, ihanda mo ang sarili mo. Kung kaya mo mag-ayuno, mag-ayuno ka. At manalangin lagi dahil meron akong hininging deal sa so, Panginoon, ganito ka ako. So naghintay kami mga kapatid, di ba? Then February, habang nagpatuloy na tinatayo yung first floor natin, si Sister Matit nagpa-ultrasound. Nagpa-ultrasound siya. Siya lang mag-isa kasi busy tayo, natatrabaho dito sa baba. Siya lang yung pumunta sa eriga, nagpa-ultrasound. Pagdating niya ng mga alas 11, kinakabahan ako sa, sa report. kasi baka hindi na matapos yung church. <laughs> Nagigits nyo po ba? Nagtatayo ng church, pero ako meron akong deal sa Panginoon na kami lang ang nakakaalam. Na kung hindi po ibinigay ng Panginoon si Daniel, yung mga baguhan dito, hindi po tayo magkakakilala. Hindi po tayo magmimit. -me Dahil lang deal ko sa Panginoon, mag-i-step down ako sa pagiging manggagawa at hindi ko na alam kung ano pang mangyayari dito, mga kapatid. Kung magpapatuloy man, nandito sila Father Alex, si Father Chad, pero ako hindi ko na alam kasi nga, nasa pan ako, nasa pag at nasa panghihina. So, February, dumating si Matit galing sa Iriga, may result na. Kaya lang yung result, malabo pa. Sabi nung, a -a -a, sabi kay Matit, ano, lalaki ba? Sabi niya, oo, lalaki. Di siyempre, napasigaw ako sobrang tuwa. Yes! Tapos sabay sabing, hindi pa sigurado kasi nagtatago yung bata. <laughs> Pwede pa daw maging babae. My goodness. Pero pinanghawakan ko na yon, mga kapatid. Pinanghawakan ko na po yon. Then pagdating po ng April, April 25, uh, April 24, naglibor na po si Matit ng hapon. Ang tagal po niyang naglibor. Ang pinakamahirap pong naging anak namin na sinilang niya, si Daniel. Mula hapon, nahirapan na po si Matit, Alas 7 ng gabi, dinala namin siya sa, sa lying in. Ando na lang siya, nag-labor ng napakatagal. At ang sabi po nung, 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 nurse, dalhin na sa, sa BMC, sa Husipa para ma-check. Isi si mga kapatid. Si na dahil talagang hindi na po kaya. At mga alas 9, lumabas na yung panubigan. Kaya talagang nahihirapan na po. Sister Matit, dahil naghintay kami hanggang alas 11, alas 12. So wala talaga. So nakaready na na talagang BMC na o si Siyempre pag si mas mahal. Mas uh, abala, mas maraming nga asikasuhin. Pero umasa pa rin ako sa Panginoon na magiging normal yung panganganak niya. Kapag April 25, alas 12, 5, nakatingin ako sa rilo. Hindi ko makakalimutan yung rilo na tinignan ko. Pag alas 12.05, mga kapatid, yung anak namin ay isinilang. So salamat sa Panginoon, ang Diyos ay napakabuti. Kaya tayo nandito ngayon. Sabi ko nga, ang kwento ng church, ang tingnan nyo lang si Chichi. Ang edad niya ngayon ay 12. Dahil nagsimula ang church tong ipanganak siya. Di ba? So sana nga si Chichi, magpatuloy ka. <laughs> Lumago ka ate. Di ba? Kagaya ng pangaral ni Kahit anak kayo ng lingkod ng Panginoon, kung hindi kayo uh, magsiseryoso sa inyong sarili, wala yon, Di ba? Kahit asawa ka pa, kahit sino pa na malapit sa mga manggagawa, ito'y personal dealing natin sa Panginoon, mga kapatid. So, papasalamat ako sa Panginoon na yung aking anak ay nag umabot ng pitong taon. At kung lulobin pa ng Panginoon bago siya bumalik, tatagal pa ay pagpatuloy pa na mabuhay, na malayo sa anumang karamdaman, at andyan ang provisyon ng Panginoon, mga kapatid. So yun lang po yung testimony ko about sa aking uh, anak na si Daniel, mga kapatid. Then pa pangatlo, nais kong i-congrats si Bam. Di ba? Pinag-pray natin si Bam. Pwede ba nating palakpakan, mga kapatid? Pero nung malaman ko yung result, nalungkot din ako kay Cleo dahil si Cleo ay hindi pa pinalaad. Lalo na nung may kwento, may nakapagkwento sa akin na parang si Jeremy ata, second take na ni Cleo, second take na ni Cleo at hindi pa rin ibinigay ng Panginoon. So, in-encourage ko si Bam patungkol kay Cleo at nung magkaroon ng pagkakataon na matchat ko si Cleo ay in-encourage ko din siya na marahil iba ang kalooban ng Panginoon pa iyo. Alam mo dito, may mga engineer dito. Asan si May Shirley? Andito ba si May Shirley? Ah, wala si May Shirley. Si May Shirley, civil engineering din po yon. Yung asawa ni Brother Alex. nag po ba si May Shirley, pa Alex, ilang beses? Isa, hindi nakapasa. At hindi na umulit. <laughs> so, civil engineering din yon. Maraming engineer dito. Kaya kanina, nag-uusap kami ni Sister Guy sa Sakyan. Nagtanong siya kung meron mga engineering ngayon dito. Sabi ko, wala. Kasi baka, habi ko, tinitingnan na nila yung mga kapatiran ditong mga engineer. Kasi sabi ko, daming engineer dito sa church. Yung isang engineer natin, si Virgilio, hindi naging engineer. Engineer siya pero ng ibang bansa. ba diba? Si Brother Jeb engineer. On, Nag-online na lang ngayon. Uuwi na dito sa atin. Susunduin so namin sa, sa Mayo. Susunduin so namin siya. Dito na rin po sila titira. Engineer din yon. Uh, si Brother Wilson, mechanical engineer. <laughs> Nag-online. ba diba? Si Brother Chad, engineer din yan. Nag-online na din. So, ang daming engineer dito. Kaya, kay Cleo, huwag ka ng pag-asa. Kung kalooban ng Panginoon na maging engineer ka, ibibigay yan. Kay Bam naman, congrats. At napaganda po sapagkat nung nakaraan ay nakausap ko si Bam. Mga kapatid, ipag-pray ninyo si Bam. Nangangailangan niya ng lakas ng loob. Nakapagpaalam ka pa na ba? Hindi pa. <laughs> so, plano na po niyang magpaalam sa simbahan na kinalakhan niya. At nagpapasalamat din siya sa tatay niya, sa mga kapatid niya na suportado siya. Salamat po na hindi, kasi iniisip ni ba, mahirap na ang mga magulang, ang pamilya ang tumutol sa desisyon mo. So ang isang naging desisyon ni Bam ay dito na siya mag-church sa atin. At nagpapasalamat siya na yung kanyang mga magulang ay, yung magulang niya kapatid ay suportado siya. At andito yung tatay niya. Pwede ba natin palakpakan ng Panginoon mga kapatid? So hindi lang ito, hindi lang ito ah... Uh, Tagumpay ni Bam para sa kanyang akademia na naging engineer siya. Ang pinakamaganda dito, sapagkat nakapag-desisyon siya. Nakapanindigan siya kung saan yung nadaraman niya na tama at totoo. So, ipag-pray si Bam, mga kapatid, sapagkat kailangan niya ng lakas ng loob. Hindi madali ang magpaalam. Diba? lalong lalo na kung matagal kang nakasama nila. So, ipag natin si Bam para tuluyan na siyang maging malaya at makasama ng mga kabataan dito. At meron akong balita sa inyo mga kapatid, isama nyo rin po sa prayer. Kahapon po, ng umaga, paggising ko, iba yung nadarama ko. Yung nadarama ko ay yung, yung care sa inyo, napakalawak ng iniisip ko. Iniisip ko yung ganitong sistema natin na napakainit, na sinisikap natin makabuo ng ng budget para sa Kisame, sa tiles, aircon. May mga nagbibigay para sa aircon pero talagang kung ihintahin natin na mabuo, baka rapture na. Hindi pa natin tapos yung project natin. At meron pong ipinadama ang Panginoon sa akin kahapon ng umaga na humingi ng tulong. At inilagay yun ng Panginoon sa puso ko at hindi ako nag-atubili na i-message agad yung, yung taong inilagay ng Panginoon sa puso ko. I-message ko, na good morning agad ako. Nasa Canada siya. Pero hindi si Brother Junior ha. <laughs> si Pastor Nistor Espanyola na naging, naging preacher natin noong nakaraang anniversary. Kasalukuyan po siyang nasa Canada ngayon. Ngayon inilagay ng Panginoon sa puso ko na i-request yung kesame sa church dahil sa tindi ng init na pinagdaraanan natin ng, ng panahon, at hindi natin alam kung hanggang kailan pa ito tatagal, mga kapatid, kaya iba mas pinipiling nasa baba. Kaya nang i-message ko, ng mag-good morning ako sa kanya, sabi ko, Pastor, kailangan talaga namin ng kisami. Kaya lang, sinisikap po namin sanang makabuo ng funds, kaya lang talaga pong kulang. Gusto ko po sanang as soon as possible, ay makapagpakisami kami para yung mga kapatiran ay hindi mahirapan. Ang ang reply niya po mga kapatid, ilan ba ang kailangan? Ilan ba ang estimate na kailangan? Sige, sabi ko alas 7 yon bago mag alas 7. Ah, sabi ko teka lang po, pupuntahan ko po yung yung ah, karpentero para ipa-estimate. Kaya pinuntahan ko si Kuya John at ah, sinukat ito pero hindi niya naibigay yung estimate, naibigay niya lang yung mga kailangan. Kaya, nung, si brother Onyok kinausap ko. Ngayon, si Brother Onyok, ang pina-estimate pina ko, mga mahal kong kapatid, to make this short, yung lumabas na kailangan para sa kisami ay more than 200,000. 200,000 po lahat, lampas. At meron na po sanang nagpabot sa akin nung nakaraan, may, may, may nagsabi sa akin na, Kuya, Kuya Ryan, uh, ako nang, akala ko nga talagang siya yung magpapakisami. Pero may nagsabi na kayo sa akin na planong ipakisami sa December. Kaya may pag-asa na ako makikisami ito ng December kasi meron na nagsabi sa akin. Pero I found out na hindi naman pala buo yung ibibigay. <laughs> Kasi 200,000 lang pasang kailangan natin, sabi ko. O, kung inasahan ko pala yun sa isip-isip ko, at naghintay para mabuo, hindi rin. So kahapon, nung isend ko na po yung estimate, more than 200,000 mga mahal kong kapatid, nag-okay po. At hintay na lang po natin kung kailan ito, at ipag-pray po ninyo. So, ito po'y biyaya ng Panginoon sa atin. Pwede ba nating palakpakan ng ating Panginoon? So, kung matutuloy man po yan, magpapakisami tayo, pag-usapan na lang natin sa susunod kung paano natin isi-set up yung gawain natin dahil siyempre maabala tayo ng mga ilang linggo yan. So, pag na lang natin kung paano natin itataguyod yung gawain kapag nagsimula na makisami ito. So, ang sabi ko, asap. So... Lord willing, next week ay eh, makapagpakisami tayo or maybe next, next week, mga kapatid, kung ito ang luluobin ng Panginoon. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon, mga kapatid. <clears throat>